Magandang gabi sa inyo lahat. Ito po si Dr. Tony Leachon. Kamusta po kayo? Maligayang Sabado po sa inyong lahat. June 27. Ah, Maganda po itong araw na ito. Well, bittersweet ng konti po. Araw na ito ay um, masaya dahil nakabalik po ako ng clinic uli. At medyo marami-rami tayong natulungan today. So dati limited na patients from 8, ngayon ho ay 15 ang natingnan natin. Kapagod lang po, and mahirap po mag-clinic ho na fully clad ho kayo to protect yourself and to protect the patients din. Pero I'm happy I'm back dun sa tunay na bukasyon natin na manggamot ho ng pasyente. So to teach, to heal, and to lead. On one part, parang talagang babalik ka sa new normal eh. So kahapon, after the birthday of Vanna, pumunta na siya sa work niya. Ngayon naman, yung aming bunsong anak, si Jolo, bumalik na sa kanyang condo at mag-review sa medical board exam siya sa September. So naiwan ngayon ay yung aming anak na si Maikan at ang aming daughter-in-law na si Pia. At eventually, uuwi yung mag-asawa at pupunta ng Calapan next week at babalik sa birthday. So kami na naman ni Doktora ang may iwan dito. So what I'm saying, talagang babalik ka. It's good na sa bahay ka para makapag-share ka rin sa iyong sa ex-girlfriend mo. So, yun ang araw na to. Now, in relation to the board exams, meron akong masayang balita sa inyo. Si Dr. Rafael uh, Ricafrente Castillo o Rafi Castillo, ninong namin sa kasal ni Dr. Marge, ay na-appoint po ngayon nung this week na Board of Medicine siya, examiner. At isa siya sa magbibigyan ng board exams sa susunod na mga taon. Medyo mahaba ang history namin ni Dr. Castillo. Si Dr. Ronald, si Ronald, isa ho sa aming mga dakilang DOH na Donald Raimundo. Kamusta? Doctor, mga frontliners natin. June, hi June. Edith, hi. Sensya na, nalilate lang yung mga pagbibigay ko sa inyo ng mga reseta. Okay. Ngayon, mabalik tayo kay Dr. Castillo. Si Dr. Rafael Castillo ay isang iconic cardiologist ng Manila Doctors Hospital. So it gives us pride and pleasure to announce it na na-appoint siya sa PRC Board Examiner sa Medicine at isa sa mga magbibigay ng exam sa mga susunod na mga generation ng mga doktor sa Pilipinas. Si Dr. Castillo ay graduate ng UST, cum laude po, batch 1977, at graduate ng Internal Medicine at Cardiology sa UPPGH. At siya po ay naging presidente po ng Philippine Heart Association, the youngest ever na maging presidente ng Philippine Heart Association at ng Philippine Society of Hypertension. Isa ho siyang global leader sa hypertension at nahirang board member ng International Society of Hypertension. So, isa ho siya nakausap po natin siya after na oath-taking niya nung isang araw at kalugod-lugod kung sabihin sa inyo na isa ho siyang malapit ho sa amin at malapit ho sa pamilya at sa kanyang new job, congratulations po at best wishes po. At nakakatuwa po. Siya ho yung tumulong sa atin nung nag-uumpisa pa ho yung career natin ho sa medisina. At sa kanya pong edad ngayon, nakakatulong pa. Hopefully ho, mas marami pa ho siyang matulungan. So, it's nice malaman ho to. Ngayon din po, this morning, na interview po ang inyong lingkod. Magandang gabi po sa inyo. Ni Dr. Cesar Chavez sa DCRH. At kanina pong hapon kay Mr. Henry Umaga Diaz. At kaya ang title po ng ating pag-uusap ngayon ay LGU template
in COVID crisis. So para hindi na tayo magkalituhan, since ang acronym ko ay hindi acronym, ang initials ko ay ACL, Anthony Cueto Leachon. So Adaptive Calibrated LGU template. So doon sa mga hindi nakapakinig kanina umaga, ay pinost ko ho yan kanina umaga kasi ho pinost ho ni Mr. Cesar Chavez at gusto ko lang hong ibahagi sa inyo para pag nagdi-discuss tayo, eh, meron na ho tayong template na iisipin kada local government unit. Kasi sabi natin, ang virus na yan ay maaari pong kumalat kada probinsya. So hindi na ho tayo, good evening po, si Patrick, Mirna, bisita ko pala si Babette kanina sa clinic. Magandang gabi po sa inyo lahat. So, ang title ng news kanina is Sharing Best Practices para masolve ang pandemic na ito. Na ang local government units best practices in dealing with the COVID-19 pandemic must be compiled. Yung ibig sabihin, ipunin natin and shared to help solve the health crisis that continues to affect the way the life and economy, no, uh, ng ating bansa. So gusto natin ho may template na po. Hi Tessa, okay. Uh, Parang may spotlight sa'yo. ah, Merong spotlight. Eh yun hong, ayan. Meron ho kasi akong ilaw dito na bigay ko ni Van. Pasensya na ho kayo. Akala ko kasi, sorry po, akala ko kasi madilim so meron akong spotlight. Eh mainit ko pala. So kaninang umaga ho, ito po yung aking advice, no po. Leachon ay public health expert and former advisor ng NTF. Sinabi po sa interview, ah, hindi ko pa alam kung kailan exam ng medtech po. Yan yung maitatanong natin po. Na the compiled best practices must be presented to the DILG Secretary Anyo and shared to all LGUs para meron na tayong playbook na kunyari ikaw mayor ka, hindi kayo maghihintay ng desisyon ng IATF kung anong gagawin, but you can anticipate what you will do at the local level. And then para magawa nyo na yon. So ang decision lang whether kayo ECQ, modified ECQ, GCQ or modified GCQ, eh nandun na po sa IATF. Pero matatansya nyo, madadiagnose nyo yung sarili nyo kung ano po ang inyong quarantine classification. Ang iba nga po naglalabi either iluwagan or higpitan depende sa preparation. Pero ang pinakamaganda niyan, kung anong tingin yung diagnosis sa inyo, hindi nyo dapat po na i-risk yung lives ng inyong mga constituents. The ones to really save the Philippines are the LGUs because they already know what to do. And they must be the ones to step up. And the best practices in Manila, in Baguio, Pasig, Valenzuela, and other areas could be compiled and shared all over the country. Now, one example, uh, uh, Liachon cited the practice of Baguio LGU under Mayor Benjamin Magalong, where mass testing was, hi Rosel, was contact tracing and immediately done, no, kaagad. And then capitalize on the culture of the region so that sila yung naging proponent ng contact tracing. And they were able to use that particular culture nila ng discipline, the contact tracings of the leadership at saka training ni Mayor Benjamin Magalong, and then use innovative skills and talents niya using yung kanyang experience as intelligence officer of the PNP. Nakagawa ho siya ng ginamit yan rapid testing, RT-PCR, chest scan, nag-isolation quarantine, nag-triaging siya in coordination with the medical community. Tapos gumamit siya ng satellite maps and then all these gadgets, no, at siya ho naging proponent. So every lecture ho, pagka ang pinag-usapan DILG at saka contact tracing, siya po yung tinatawag ho lagi. So basically, yung ginawa ho ni Mayor Magalong, ginagawa niya pala, unknowingly, yung pala nasa isang template. So, yung 100 days natin lockdown is actually, ang experience natin is to improve the healthcare capacity
by having more tests and contact tracings. And it is based on the hammer and dance concept of social writer Thomas Pueyo. Isa ho siyang Espanyol na ay na nakapag-isip po nito. According to the concept of hammer and dance, hammer refers to the relatively short period with a lockdown of almost aspects of public life. So akin to talagang lockdown, yung mga border control and everything. And then with travel restrictions, contact tracing, widespread testing, identification and isolation, and those treatment for those infected. Now, it added that the dance concept, yung pagsasayaw, refers to the period of stabilization. So after nung peak mong ganyan, iha-hammer mo ngayon by using the healthcare capacity measures. Now, during the period of stabilization or deceleration, where as many restrictions as possible are lifted while maintaining proper testing, isolation, and quarantine to those infected and those in high-risk categories, focusing on hygiene, social distancing or minimum health standards, and bans on large gatherings. So, ito yung concept Kasi 2 years pa ho ito, we cannot be forever on a lockdown. Kasi marami na ho sa atin nagsara ng negosyo, marami na sa atin na may sakit. Since ang bakuna ay hindi pa nandyan, wala ho tayong magagawa. And the government, hindi rin naman po pwede pong mag-release na lang ng social amelioration funds kasi mababang karote po ang ating economy. At eventually din, kahit may social amelioration funds din, ito'y nagbubunga din sa mass gatherings din ng mga ating mga kababayan. And eventually, kung hindi yung masusupport siya, magkakaroon siya ng social unrest. So, ito po yung concept na tinutulak natin. Hi Myrna. Ito yung tinutulak nating concept na ma-institutionalize natin yung reforms para hindi ho tayo gut feel dito. And I think nakikita na natin na meron talagang playbook Bakit ko nasabi may playbook? Kasi doon sa pinaskill natin na flattening ng curves ng iba't ibang countries, nakita natin lahat ng Southeast Asian countries na flatten ng curve except for Indonesia and the Philippines. Yan po ang maraming reason dyan. Ang una dyan, yung preparation, anticipation, yung testing at contact tracings, hindi ho natin na nagagawa po, no? So lahat ho, mga kaibigan, kaya ako gusto pong sabihin ho ito in a formal way so that kung meron ho kayong kaibigan na nakikinig ngayon and they want to learn about the hammer and dance concept of Thomas Pueyo, ay maayos po natin. Now, before the lockdown, we have 3 index cases. We had 3 index cases. It should be in the time that our healthcare capacity was engaged to mass testing and contact tracing. And this is what South Korea did in the first phase and Vietnam. Now, South Korea and Vietnam, for example, Vietnam, almost the same ang population natin Mas mahirap pa sila sa atin 10 times the GDP. But they allocated resources into the healthcare rather than the social amelioration funds. In our case, ang budget natin ay 300 billion. 200 billion ang nagastos natin sa social amelioration funds. And after 100 days, pag ni-review natin, hindi natin na-flatten ng curve, nagkaroon pa tayo ng surge. It is because, ngayon, sa next 100 days, siguro, let's reopen the economy dahan-dahan and then build up the healthcare capacity so that bumaba, ma-flatten ng curve natin, which ginagawa ng maraming countries ngayon, yun ang success. So, yan ho ang recommendation ng inyo pong lingkod that in the next 100 days, sana mapabilis natin ang pagbibuild up ng healthcare capacity. Mas maganda, may spotlight daw. Oh, maganda ba may spotlight? Ayan, may spotlight na. Kayo naman. Oh, yan. Sorry po mas maganda. Fresh look kay Doc. Now, so, Leachon said the results of the test must be immediately known so that those who got negative result can go back to work and those tested positive immediately placed in isolation and quarantine area. So, ibig sabihin, yun yung pinagawa ho ng government ng mga isolation and quarantine areas. Magagamit yun rather than stay at home. Thank you, Cynthia. Oo. So, kailangan magamit ho yun so that hindi tayo makahawa po. Hi, Chi. Oo. So, yun ang isa sinasabi natin. Now,
The imposition of the lockdown or quarantine that started on March 15 could have been avoided if only the government acted fast to prevent the entry of Chinese travelers from mainland China after the first cases were detected. Actually po, pasensya na po kayo. Nauna po ako by 1 week or 2 weeks po niyan. Naisip ko lang ho i-lockdown, na i-close ang borders natin sa mainland China when China po declared na sila po ay nag-lockdown. Hindi sila magpapapasok, hindi sila magpapalabas. So, ang thinking process ko, kung sila mismo nagbawal sa sarili nila na hindi sila lalabas at magpapapasok, then dapat ganun ang tinake natin. And a natural tendency ng Chinese at that time was really to get out of China. And pupunta sila in areas na sila tinatanggap. So since hindi tayo nag-lock ng borders natin, nakapasok po ang mga Chinese po yan by way of Cebu, and then Dumaguete, and then Maynila. And usually based on the playbook, mga 1.5 months to 2 months so, darating po yung virus in other areas. So nadatingan tayong NCR, nadatingan din ang 4A, and then yung I think Davao, isa pa because of the travel. Ngayon, kung kakalkulahin nyo yung mga countries na yan, 3 months lang ang kailangan nila para ma-flatten ang curve. Tapos they roll with the punches until the arrival of the vaccine. Kung titingnan nyo po yung countries in Southeast Asia, ganun din po. Ang matagal lang na kahit malaking country, hindi nakapag-prepare, US. Kasi ang US po kasi hindi nakapag-prepare sila po. Kaya ganun ho ang nangyari. Kaya nagkakatagalan. Italy nakabawi na. Ang ngayon ho, ang mga countries na hindi prepared, yun po, you love the hammer and the dance concept, yeah. So, hammer and then dance. Actually, mas mahirap yung dance concept eh. Kasi yung hammer, puwersa yan eh. Ang dance is an art. Kasi ang pag-describe ni Thomas Pueyo niyan, eh nagbabale yung ano. Tapos with art, ang ganda. Alam niyo po ba si Vanna using the concept? Eh, ballet dancer po si Vanna no nasa Pobeda po siya. At nagre-represent po siya ng country natin. Napapagod do yan dun so sa Halili dance. So for 4 years or 6 years, si Vanna was representing one of the members of the Philippine team going outside of the country to represent at madami silang napalanunan. At pagkatapos doon, nag-nursing si Bana, nakapasa ng RN, and then naging doktor. So, the dance concept is actually more challenging kasi you need to dance to the economy at the same time ibabalance mo sa health system natin. Kaya ganun po 'yon. Now, I also explained that the imposition of the lockdown or quarantine, like repurposing the military, was used in the Ebola outbreak to prevent the viral infection from spreading from the rural to the urban areas and was a tool used in Africa in 2015. Now, to maximize yung time during the hammering using the quarantine, we need to increase the healthcare capacity by detection, testing, isolating. So paulit-ulit na nating sasabihin to. And this is the game changer to reopen the economy. So, sumang-ayon din ho siya si ang Chief of Staff po ni Mayor Yorme Isko Moreno that in dealing with the COVID-19 pandemic, we should actually demand a sense of urgency, leadership and governance, and read reference models para maging ayos po 'yon. So, 'yun po. 'Yun ang summary ng hammer and dance concept and hope na maayos po natin 'yun. Um, so that's the first natin gustong i-announce sa inyo. Now, let's now go to the DOH data. Kasi i-analyze natin kasi malapit na po uling magbigay ng guidelines ang IATF po. So ngayon po, ang total cases po natin 34,833. So parang 35,000. So ang tingin ko magtitinapos po tayo ng 38,000. Very close to the UP prediction of about 40,000. Alam niyo yung mga models na yan, eh talaga namang minsan totoo po eh. Parang para mga kasi minsan computerized na po kasi napipredict nyo na po yun eh. So ang fresh cases natin ngayon 560. Ito medyo nakakabahala kasi yung National Capital Region ay 212, ang Region 7 184. So parang parehong yung National Capital Region
at saka yung Cebu area. Tapos yung others natin 164. Tapos ang late cases natin 178. So ang total natin 738. Yung ating recovery 249. Good evening po. Oo. Good evening po sa inyo. Ang dami po nating si Angie, di ko na po mabati po yung kayo po, no? Tapos ang deaths 12 pa rin. So habang may deaths, alam niyo po yung other countries, hindi na ho nagre-register ng death. Zero na po. Dalawa lang ho nagre-register ng deaths or namamatay po sa Southeast Asia, Indonesia and the Philippines na lang. So ibig sabihin, active pa rin yung cases natin. At medyo mababa yung recovery rate natin kumpara sa other countries in Asia. So wag ho kayong mawala ng pag-asa. May kasabihan, there's no wrong time to do the right thing. So Arvin, as long as we will do our best, I think Helen, buenas noche, kailangan magawa ho natin ito ng maayos ho. And then expanding ho dito, gusto nating sabihin sa inyo, ano ba yung breakdown ng mga anong yan. So, tinitingnan ko dito yung graph na gawa po ni Edson Guido. Mamaya pa, pinapaskil ko rin ko yung kay Dr. Masamang handling by government during the early days. Oo, yung unang mga araw eh. Kasi naalala ko po yan, yung early days niyan. Natakot nga ako kasi yes, si Rosel. Natakot nga ako noon kasi noon, nasa gym ho ako noon. Tandang-tanda ko yan eh, nasa corner ako ng gym tapos nagja-jogging ako. Tumawag si Jake Madaraso ng ah, yes, totoo yan. Ah, tapos ang nangyari do'n, tinawagan niya, nung nagbabasa na ako no'n, eh. Sabi niya, nag-declare si Secretary Duque sa Congress na hindi daw natin puwede isa ang border sa China kasi baka daw sabihin ng China, "Eh, bakit yung ibang countries meron kang, COVID, eh, baka magtampo daw ang China." So, tandang-tanda ko 'yun. Eh, sabi ko, eh, ang mainland China nga, eh, yun nga po yung ang mainland China nga po ang main na source ng COVID. At kung sila po ay nag-declare nga sila ng sariling lockdown nila, eh ba't naman hindi tayo papayag na hindi sila patuloyin dito, di ba po? Naku, nagdili-dali tayo doon. Nakakapasok po doon. At naalala ko rin sa Senate hearing na yon, hindi tayo handa sa contact tracing at nagtuturuan pa nga eh. At naalala ko, sabi pa nga ni Mayor Bato, ay paano natin sa pulis yan? At may explanation pa kung how many seats in front, ilan dito ang hahabulin. Di ba po? At the end of the day, sumuko din na wala pa ring nakita do sa contact tracing. Samantalang si Secretary Dairit, kung nare-remember nyo, hi Don, Don, kaibigan ko yan. Dun ho sa SARS ho dati, dahil sa pagtukoy niya, pag-contact tracing niya sa Pangasinan ng isang Canadian nurse, tapos kinwarantine niya yung isang area, ni-lockdown niya sa Pangasinan, nasulbo yung SARS. So, ang ibig ko sabihin, dapat may reference modeling tayo dyan eh, para hindi. Ngayon, wala na po eh, sangga lang tayo ng sangga and it costs us a lot in terms of the economy. Okay, tayo lang naman ho eh, nagko-komento, wala naman ho masama dito. Kasi nababasa naman din ho nyo yan. At yan ho ay nasa international literature. So, ang sinasabi ko sa inyo is trying to amplify kung ano nababasa natin at sa kaka-explain ko sa inyo, natututunan natin ho to para maayos ho natin. Ayan, tama siya. Napanood ko pa nga ho yung interview sa Head Start eh, ni Karen Davila. Takot at takot nga ako noon eh. Kasi ang headline noon, Duterte administration slow. Wala naman ako sinasabing Duterte tapos Leachon. Diyos ko po, natakot ako doon. Wala akong binabanggit. Theoretical yon. At saka nung sinasagot ko noon is parang hindi na siguro ano to kasi nagja-jogging ka lang off the cuff. Dapat sabi ko isara. Oh, tapos yun na nga. Yun pala yun pala magdi-dictate. Sabi ko pa nga noon, one single case can cause an epidemic. Kasi nabasa ko yung book na Tipping Point na laging binabanggit ni Secretary Rich yung tipping point eh. So napabili ako noon kay Malcolm Gladwell, isang 300 pesos na book na sinabi doon, pumasok sa eskwela yung isang may measles, pagpasok niya, 50 yung kaklase niya.
Eh, hindi niya sinabing meron siyang measles. Hindi rin naman niya alam. So pagpasok niya, 10 yun, naglabasan lahat yun. 10. Dinala sa family, sa community. So in 1 week, yung buong community, meron lahat silang may measles. So ganito din po yung ini-istorya ng epidemic. What we're saying, one single index case can cause an epidemic na. Ngayon, pag pumasok na yan sa isang area, like sa Ormoc, sa Leyte, magpaghandaan nyo yan, in 2 months time, pag-a-accelerate yan. At kayo naman po ang dapat mag-hammer and dance. Sa ngayon ho, doon sa mga nagsisimula, mag-dance po lang muna kayo, yung nag-uumpisa. Kung wala pa sa inyo dyan, you don't need really a hammer. You need to dance right now using or improving the healthcare capacity. So I'm sure nakukuha niyo po yon nakakapag maging doktor sa Pilipinas pero kapit lang. Medyo nakakapagod po. In fact, kapopost ko lang ngayon at na lumabas daw sa CNN, nurses in Cebu cry for help as they continually run low on supplies and manpower in their fight against COVID in the province. The Philippine Nurses Association Cebu Chapter President Joseph Descaliar admitted in a CNN interview today that many nurses in Cebu are already contemplating on quitting their job due to unmet benefits and incentive. Sa mga unang araw po niyan, increased mass testing capability will reveal the true extent of infection and proportion of asymptomatic carriers which remain as the greatest source of the infection. Yan ho ay concept po ni Don Rapadas, which I agree. Isa po siyang writer sa Varsitarian at Tomasino. Tama po yon. Kaya inuukil-kil natin. Sorry oh, Tagalog ho yan. As the greatest source of epidemiologic uncertainty. And resolving this will be the science informed basis for contact tracing. So ang dami po dito sa hanay na ito ng ating Facebook Live ang nagdadagdag ng information ho sa atin at sinususugan yung ating natutunan. Why are we doing this? This is part of the this is part of the leading change na ginagawa ho ni John Carter. Yan ho ang number 8. If you remember, may mag-google sa inyo dyan, yung circle. You remember the circle? Or the circle or the line? Oh, so leading change by John Carter. Number 8 ho yan. Anchoring on new approaches in the culture. So ibig sabihin, establishing a sense of urgency, number 1. Number 2, create guiding coalition. So sama-sama ang buong public and private sector. Develop a vision and a strategy. So dapat nung early days natin ho, meron na tayong strategy and a vision na kinopya natin in a reference model na nagkaroon na. Communicate the change vision. Communicate natin sa lahat. So lahat ng pagko-communicate natin. Empowering the broad-based action. So yung syntax po public and private po 'yun. So yung private sector ganado yung mag-communicate kasi lalo na ngayon the social media. And then generate short-term wins. Pagka may win ka, may panalo ka, hi tita. Ay, kumusta? Ito si Kong. Hindi na nakapunta sa inyo. So, i-announce yun para ma-inspire ang taong bayan, hindi yung puro lungkot. And then consolidate the gains and producing more change. And then yun nga, anchoring on new approaches para maging nasa culture natin. So that's leading change, no? And ayun yung lagi kong binabasa ngayon. Oh, mababa po talaga. Hindi po medyo. Opo, pasensya na po. Yung sweldo po ng nurses po. So buksan ho natin yung full story para hindi naman unfair po dun sa ating pasensya na basahin natin full story nitong nurses po. Ang sabi nila, sorry po kung wala po tayo ditong pinapataman. I'm just reading the news. Ito po. The scholar added that more and more nurses are being sent to quarantine facilities, leaving hospitals with understaffed healthcare workers. So pupunta sila doon kasi nga yun ang preventive aspect So i-quarantine. Totoo po na we are understaffed at ating nurses ay under quarantine dahil nahawa and our nurses are wearing PPEs for 8 to 10 hours. So the scholar also shared that some nurses find it difficult to commute
to and from their respective hospitals due to strict border controls. He said most of them resort to walking at home. Oh, yun nga po. And the country has 23,000 active cases, with Cebu being the number one hotspot in the country. So, isa ho yan sa diniscuss ko naman kay Henry Umaga Diaz na siguro yung datos ho doon kung naipagtapat ho ng ayos po ng Region 7 po coming from the doctors and the barangay kasi according to Secretary Simatu, there is a discrepancy between the data galing po sa barangay at dun ho sa regional office. So, para na-alert kaagad natin yung central office so that hindi ho tayo nagkaroon ng acute acceleration po. Bakit hindi sila nakikinig? Hindi. Mahirap po yun. Kailan kaya tayo magpa-flatten ng curve? Ang discussion natin, tansya ko po 100 days provided tayo po ay susunod sa template based on the hammer and dance po concept po. At based din ho yan, dun sa template na ginamit ng other Southeast Asian countries. Napapansin niyo po, dahil hindi ho tayo nakakita ng epidemic, ako po lang nagbabasa and then pinopost ko rin ho sa inyo yan. At marami ho nagbo-volunteer ng data ngayon coming from different sources like si Dr. Benji ko, si Edson Guido, yung UP group. Tapos may international group na pinapasahan tayo ng message kasi nakikita nila siguro naaawa sila na yung Philippines ay isa sa dalawa sa Southeast Asia na hindi pa nafa-flatten ng curve. And nakita nila na very active ho tayong lahat ngayon on how we can help the government, no? Okay. Now, posible ngayon ay 27, 28, 29, 30. Baka 30 po yata mag mag-advise po ang Pangulo sa new classifications po. Pero baka yung Cebu, baka i-retain nila yung ECQ dyan kasi baka masira ho yung gains ng ginawa nila dyan. At ang Manila, na since may active cases, ang aking hula dyan baka GCQ muna siya. Mahirap pong i-modify GCQ. Ngayon ho, matraffic na po At saka ang dami pong hindi nakamas po sa kamay nilaan po. Baka isa sa proyekto natin, pagka nag-dance concept po tayo, mamigay ho tayo ng ng mask at saka mga alcohol in certain areas po, no? Oo, yan. Yan nga sinasabi ko. Oo, pasensya na lang po Ah, yan nga po ang nawawalan ho kayo ng ang puso nyo, Aling Yoli. Relax lang mo tayo. Oo, relax lang ho tayo. Malapit na ang July 8. Yan yung prediction nga July 8 sa atin ng Singapore. Mukhang hindi na natin matutupad ho yan. Merong artificial intelligence kasi in Singapore na pinredict na July 8 tayo. Ang alam ko yan, si Maikan ho, magbe-birthday ho, July 8. At siya mag, malapit na ho siyang magte-31 na ho si Maikan sa July 8. At ang alam ko yung kaibigan ko matalik, si Dr. George ko. Kaibigan ko matalik ko yan Sabay kami nag-pre-med yan, tapos naging frat member po kami sa UST, July 7. Magkasunod sila kaya alam ko yan July 7 tapos July 8, no? So, ayan ho yung mga kwento yan. Tapos ang inyong lingkod naman po, July 30 ang birthday. Diyos ko po, biro nyo yan. So, yun po. I think maganda itong discussion natin to kasi everyday lumalabas ho yung mga concepts na yan at nagbabasa din kayo at natutulungan nyo ako. In fact, ang dami ko nga pong mga article na dina-download at buti naman natutulungan nyo tayo mag-explain. Para, kunyari, madami ito. Malay nyo, one of you, meron hong contact dun sa mga IATF natin at maisabi naman po, no? Sa kanila na mabasa natin yung yung hammer and dance concept. I'm sure alam nila ho yun. Ang kailangan lang natin, anong title ng book? Leading Change po by John Carter. Anong title po ng book? Leading Change by John P. Carter. Yan po. Alright. So binasa ho natin yan para ho sa inyo. Berna, ano po yung tingin nyo magiging desisyon ng quarantine sa Kamaynilaan? Ang tingin ko po,
ay GCQ po tayo. Kasi hindi naman tayo pwedeng mag-modified ECQ kasi maganda naman po, malulugi na ho ang gobyerno sa atin. Pag naman tayo na masyadong nagluwag po, baka naman po magkasakit, lahat tayo, dumami ang magkakasakit, mahirap naman po yun, di ba po? So, yun po yung ating ano, I'm from Cebu, si Ace, no, naku. Dami na rin tayong friends from Cebu nanonood, ano. Okay, I hope na kung ano man ang ginagawa nyo, kinararangal ko po ang maging parte ho sa inyong mga frontliners po ngayon. Nafe-feel ko ngayon na magiging frontliners ho sa inyo ngayon. At sisikapin natin ho masuportahan kayo in any way. Okay. So, nice book, Doc. Leading Chains. O, tama. Ngayon naman, itong book na to, Wisdom from Above, hindi ko, bigay ho to sa akin ng mga pasyente pong na madre po eh. And June 27 to, gusto nyong tingnan ko po kung anong reading ho ng Diyos ngayong araw na to sa atin. Okay, Melinda, oo. Sa dami po ng guesting interview, everyone, okay. Okay, whom are you exalting? Scripture, let another praise you and not your own mouth. Yan. O, para rin sa akin yan. O, kahit sino sa atin. Oo, para hindi tayo lumaki ang ulo or pagsikata tayo or mga anak ko sinasabihan ko yan. Dapat our feet should be on the ground. O, tingnan natin kung anong sasabihin ng Diyos. There is no more obvious sign of pride than the constant need to talk about yourself. So if you constantly feel the need to justify your actions, let people know how well you've done or replay your past achievements and there may be pride in your life. Now, this comes from the desire to prove your worth, to give evidence to people that you are worthy of love and respect. But, my dear friend, there's only one who can truly judge your value or give your lives significant, and that is God. Ang Diyos lang daw ang pwede daw lang po magsabi niyan. Malcolm Gladwell po ang tipping point. Marami po siyang ginawang libro at ang tipping point, Tipping Point, Malcolm Gladwell. Basahin niyo po yun. Bukas tipping point ang topic ko bukas. Ang tipping point ay para pong yung point na pag pumutok ho yun, aagos na lahat. Yun ho ang tipping point. At it is the parang sa ano sa pigsa, pag putok yun na po yun. So tomorrow ang topic natin tipping point and we'll review one book and that is Malcolm Gladwell. Marami po akong book ni Malcolm Gladwell Talking to Strangers, Blink. Napakagaling hong author niyan, si Malcolm Gladwell. Now, that's why pride is so destructive in the life. Kunyari, ma-pride ka, hindi ka nakikinig ng payo in the life of a believer. It overemphasizes the self and refuses to admit a need for God. So we see ourselves as the source of our success and happiness, and all of our attention is focused on our own good rather on the Father. However, Jesus warned, everyone who exalts himself and will be humbled, but he who humbles himself will be exalted. That is Luke 8:14, 18:14. So today, examine what you say. Are you constantly bolstering yourself and your accomplishments? Hindi naman. If there is pride, sumasagot kayo, within you, you need to deal with it immediately because conceit can lead you only to pain, isolation, and desolation. Hindi naman po. It cannot protect your reputation or raise you up in others' opinions. It can make people love or respect you. Rather, it can only warp your understanding and make you an adversary of God, the one who loves you and best helps you. So root that pride out of your heart by acknowledging your need for the Lord in every area of your life. He is the only one who can empower you to become all you were created to be. And He is the one who is truly worthy of your praise. So on prayer, Father, please forgive me for the times I've exalted myself instead of you. I need you and I acknowledge that you are the only one worthy of thy praise. Napakaganda ho nitong book na to. So, sa mga ginagawa natin, ang pwede lang pumuri sa atin, RFC, ah, oo, hashtag. Yun nga palang binigay nga pala Bernadette, sorry may nagbigay kasi sa aking 100 or more na t-shirt sa RFC. Si Glad Uy po yan, binigay niya po. Yung iba po, sorry hindi ko alam kung saan po kayo
mako-contact, eh. So, binigyan niya po ako, binigay ko po sa mga iba kong friends lalo na sa Mindoro, lalo na po yung ibang mga ngailangan. Yun, ACL, Adaptive Calibrated LGU, para hindi na natin, actually si Secretary Galvez nagsabi sa akin yan, adaptive, calibrated, tapos restrictive. Since mahirap tandaan siya, adaptive, calibrated, local government unit. Yung restrictive, pag-a-adjust po yun. So, yun po yun, mga kaibigan. I hope na naintindihan nyo, at kung may nakikinig po sa inyong kaibigan nyo pong mayor or gobernador or pasyente nyo, kung kayo po yung doktor, maibulong lang ninyo na baka gusto niyo lang pong maintindihan yung concept na yan. Kaya nandyan din naman po, may written at saka may video so that maintindihan po yan. July 30, July 7 naman sila. Doc, pinapanood ka ng IATF at ano, ah, ayan, hindi ko na maintindihan. So, yun po yun, mga kaibigan. So, I hope na natuto kayo sa araw na to, at tomorrow is Sunday, June 28, 29 sa Monday, 30. July na, 7th, ano na po. Yung Malcolm book, ano po ang title? Tipping Point. Tipping, para magtitip, tapos tipping point. Opo. Oho. Mamaya enumerate ko. Leading Change by John Carter. Yan. Okay, so ano ho ang natutunan natin today? Gusto ko i-discuss yung hammer and dance concept ni Thomas Pueyo. Okay? Number 2, na dapat meron tayong template or blueprint for change for the LGU. For those na nasa acceleration, hammer muna and then dance. For those na nag-uumpisa pa lang, like sa Eastern Visayas, tama po yan, tipping point, high Janelle. Dance muna tayo and increase our healthcare capacity. Yan ho ang template natin. Pasamis po kami. Ayan. So, pagdadasal ko po kayo. In fact, alam nyo, narirelieve po ang stress ko pag nag-uusap tayong ganyan. Tsaka parang nakaugalian ko na, coming from the clinic, makakatulog ako ng 30 minutes. Nakakatulog ako ng 30 minutes. Ay, Jeng. Tapos, recharge uli ako. Kaya kagabi, kami ni Doktora, nakapanood kami ng movie. Kami lang dalawa. Nag-date kami kagabi, The November Man. Ang ganda ho, si Pierce Brosnan ng bida. Panoodin nyo ho yun. Ay, Region 4A, hindi ko po alam. Baka ano kayo, ano ho ba kayo yung GCQ? Okay naman po kayo eh. Oo, hindi ko alam kung ma-modified GCQ po kayo. Okay. Pero ganda po, nakapag-date kami, The November Man. Ganda po na storya, si Pierce Brosnan po. Madami po akong libro, totoo po yun. Kasi imagine niyo, since nag-corporate world ako, bili ako ng bili ng libro. Usually ho, pag binibili yan sa airport po, yung, kunyari, meron ka na lang $10, nasa airport ka, uubusin mo lahat yon. Or meron kang, let's say, Hong Kong dollars ka, so yung tirang yan, punta ka sa bookstore, bibilin mo yon. So, minsan, dami, puro leadership books. So, masarap naman basahin siya pag nasa eroplano ka. So, ay manood ng sine, hindi nanonood ka at nakukuha mo yung concept. At ang iba, ang liliit naman, nilalagay mo lang dyan sa bag mo o sa computer mo. Pag na-traffic, you can read it. Ngayon, hindi ko alam, magiging useful pala siya in the time of the COVID crisis. Kasi lahat ng babasahin natin, nandun lang na naka-imbak eh. Ang kailangan lang natin gamitin, i-apply yung leadership and management concepts natin. Tapos i-apply natin right now. And then a little bit of research. Yon. So, yun ho, mga kababayan. Ang isa pa, siguro, maghanda na lang tayo. Since may supply na ngayon ng mask at saka alcohol, ano ho kayo, mag-ipon ho kayo. Kasi eventually, baka mangailangan na naman tayo. Wala na naman tayong mask at maghahanap na naman tayo. And then boost your immunity. Ang kailangan talaga tulog, good diet and exercise. Para hindi magmanas ang paa nyo. Kasi tinan nyo, kaka Zoom meeting natin, namamanas na po lalo yung paa ko po. Oo. Okay.
Ang isang gusto kong book din na lagi kong binabasa and for final word to, ito pong ito pong leadership challenge. At ang pinaka gusto ko po dito, dito sa concept na to, ay yung enlisting others. Ito po yun na dapat talaga tayong lahat ngayon ay nagtutulungan. Kasi tayo magkakababayan eh. Ba't naman tayo mag-aaway-away pa? Wala naman wala naman mawawala sa atin. 'Di ba? Kung makinig tayo sa pangarap ng iba, no? Okay. So itong importante sa inyo before I end, align your dream with the people's dream. Yan. In learning how to appeal to people's ideas, move their souls and uplift their spirits and in your own. A classic example is the late Reverend Dr. Martin Luther King Jr. I Have a Dream speech replayed on the national holiday in the United States marking his birthday. It reminds young and old the like a power of clear and uplifting vision. So, so imagine that you are there on that hot and humid day, August 28, 1963, when on the steps of the Lincoln Memorial in Washington, D.C., before a throng of 250,000, Martin Luther King Jr. proclaimed his dream to the world. Imagine that you're listening to Reverend King as thousands around you clap, applaud, and cry out. Pretend you're a reporter trying to understand why this speech is so powerful and how King moves to many people and moves so many people. We asked thousands of people over the years to do just that and listen to his remarks and tell us what they heard and how they felt and what they thought his speech remained so moving. And the following, he appealed to the common interest. He talked about the traditional values of family, church, and country. He used a lot of images and word pictures that the audience could relate to, and they were familiar. He mentioned things everyone could relate to, like family and children. His references were credible. It's hard to argue against the Constitution or the Bible. It was personal. He mentioned his children as well as his struggling. He included everybody, different parts of the country, all ages, both sexes and major religions. He used a lot of repetition. For example, I have a dream. Let freedom ring several times. He talked about the same ideas many times, but in different ways. He was positive and he was very hopeful. Although positive, he didn't promise it would be easy. He shifted his focus from I to we, and he spoke with emotion and passion. It was something to be genuinely felt. So I have a dream. Yun yung title niyon. So, imagine niyo yun, na dapat siguro sabihin natin, I have a dream. Yung dream natin, no? Na dapat tayo lahat maalis na dito sa COVID crisis na yan. So, when you practice positive communication, na a-arouse yung interest this is particularly important right now na nandito tayo sa crisis. When we see our communicator, medyo hindi siya compassionate at empathetic, nawawalan ka ng gana. At instead na mag-support ka sa leaders mo pagka ganun, ay hindi. So, magmababang loob tayo. Kaya siguro yun ang wisdom from above natin. So, hindi porke tayo lagi nasa taas, lagi tayo nasa taas. Isipin natin, no? Na may to be humble and to be little. Kasi pag tayo nag-fail, malakas ang lagapak ko niyan. So, ito po, si Dr. Leachon po, isa hong Pilipino manggagamot, makabayan, makajos, makatao. Magandang gabi sa inyo lahat at hanggang bukas po.